Ayan, so magandang araw po sa lahat ng ating tagapakinig at tagapanood. Welcome sa Chikahang Pangkalusugan. So makakasama niyo naman po kami mula sa Department of Health Bicol Center for Health Development para pag-usapan ang topic tungkol sa HIV o Human Immunodeficiency Virus at AIDS o Acquired Immunodeficiency Syndrome. So syempre, para pag-usapan ang lahat tungkol dyan, makakasama po natin ang ating Regional TB and HIV Coordinator na si Ms. Lillian Rose Contessa Encisa. So magandang araw po, Ma'am Tessa. Magandang araw naman, Denise. Ayan, so okay na okay po tayo ngayong araw para pag-usapan ng ating topic na HIV at AIDS. So para simulan po natin, dito muna po tayo sa basics. So ano nga po ba, Ma'am Tessa, ang HIV? So, ang HIV is Human Immunodeficiency Virus. Tandaan, ito ay isang virus. Ano po? Ito ay isang uri ng mikrobyo na pag nakapasok sa katawan ng isang tao, may kakayahan nitong atakihin at sirain ang natural na depensa nito. So, yung immune system natin ang inaatake nito ng HIV virus. Ayan, so maraming salamat po, Ma'am Tessa. So ayan po ang meaning ng HIV, pero hindi alam ng lahat na magkaiba talaga yung may correlation yung HIV at AIDS. Kaya ano naman po ba, Ma'am Tessa, yung tinatawag natin na AIDS naman? So, ang AIDS naman, ito ay yung Acquired Immunodeficiency Syndrome. Ito yung kondisyon na produkto ng pagkakasira ng natural na depensa dulot ng the virus, yung HIV, di ba? Kanina sabi ko yung virus, ito yung cause, tama? Tapos yung AIDS na, ito na yung kondisyon na produkto ng pagkakasira ng natural na depensa dulot ng HIV. Ayan, so tamang-tama po na nalinawan tayo. So yung HIV, kumbaga siya po, Ma'am Tessa, yung parang pinaka-root cause or yung pinaka-virus. And then yung AIDS, siya yung pwedeng maidulot na sakit mula sa HIV. Yes po. Ayun. So sa ating next question naman po, Ma'am Tessa, paano na ipapasa or paano po yung naitatransmit ang sakit na HIV? O, paano natin na ihahawa ang virus, ano? Ito yung unang-una, pakikipagtalik natin ng walang proteksyon. Pangalawa, pagtanggap natin ng kontaminadong dugo. Pangatlo, mula sa inang positibo ng HIV patungo sa kanyang anak. Kumbaga, mother-to-child transmission. Ayan, so napaka-simple naman pala yung ating tatlong puntos, So kapag meron tayong contact, yung skin to skin, yung sa or any sexual contact, tama po ba, Ma'am Tessa? Ganun talaga siya, or yung ibang nabanggit ni Ma'am Tessa, ay maaari tayong makawa ng HIV. So it's better to avoid that by iwasan natin yung tatlong puntos na ito. So for our next question, paano po natin malalaman kung may HIV or AIDS ang isang tao? And ano naman po yung mga sintomas? So, ganito yun ha. Paano natin muna malalaman? Ay, pwede, ito ay sa pamamagitan na mag-access tayo ng HIV testing. Saan tayo nito mag-access ng HIV testing? Ito ay pwede natin ma-access sa ating mga social hygiene clinics. Ano? Dito, ang sa social hygiene clinics ay kada probinsya meron na tayo noon. Ano? And then, meron din tayo nito na tinatawag na yung PICT na wherein may facility-based HIV screening na rin po sila. Ano? So, pag facility-based screening, pwede na sila doon mag-screen. So, yun po ang doon mo makikita. So, ngayon, pag nag-reactive, dalawa doon ang magiging result. It's either siyang reactive or non-reactive. Pag reactive po siya, kailangan pa rin natin siyang magkaroon tayo ng confirmatory testing. So, pag confirmatory testing, meron na tayo dito sa Bicol. Nandyan tayo sa Bicol Medical Center na tinatawag natin na Rapid HIV Diagnostic Algorithm. Nandyan na yung confirmatory testing natin. So pag confirmatory testing, nag-confirm na yung reactive natin, confirmed na ng positive na siya, so pwede na po siyang i-enroll natin sa ating ART. Ayan, so clarify ko lang po, Ma'am Tessa, ano po yung ART?
Yung ART natin, yung antiretroviral treatment. Ito yung ongoing ka ng treatment. Ano, yung ginagamit natin ng mga drugs ay yung antiretroviral drugs, yung ARV treatments. Ayan, so thank you so much, Ma'am Tessa. Lahat talaga ng mga steps na yan ay kailangan natin ma-accomplish para sure tayo na it's either malaman natin kung positive or negative tayo sa HIV/AIDS and para malaman na rin natin kung ano yung mga next steps na kailangan nating gawin. By the So, way, Miss Denise, pwede ako yes po. makapag-add ba? Ito palang mga ART natin, yung ART and ARV, ay pwede natin itong ma-access doon atin sa tinatawag natin ng mga treatment hubs. Ano yung mga treatment hubs na to? Dito kinukuha or ina-access yung ating mga drugs, ARV drugs. Ano, dito pumupunta yung ating mga PHIV, yung person living with HIV. So, libre ito, Denise, ha? Kaya ano pa ba ang magiging problema natin? Libre naman ito. At may OHAT package naman tayo nito na nakukuha sa PhilHealth. Ayan, so thank you so much, Ma'am Tessa. So, libre naman po pala ang ating mga HIV testing na procedures. So, dapat po talaga ay tayo ay willing na magpa-test at mahikayat din natin hindi lang yung sarili natin kundi pati na rin ang ating mga family and friends and other relatives para magpa-screen sa HIV. So, ayan po, dyan nagtatapos ang ating first part ng ating mga katanungan tungkol sa HIV at AIDS. So, ang next naman po natin na mapapag-usapan, Ma'am Tessa, ay ang myths or facts. So, marami po tayong nakalap na mga impormasyon o yung mga sabi-sabi ng ating mga netizens, ng ating mga kababayan, tungkol sa HIV at AIDS. At ang una nga po ay, ang pagkakaroon daw po ng HIV ay depende sa gender lamang. Ano po yung masasabi niyo, Ma'am Tessa? Hindi po yan totoo. Di po ba? Unang-una, di ba, doon tayo sa three modes of transmission. O ang gender ba? Di ba, nandiyan na yan sa atin? Di ba, pakapanganak natin? Di ba, andyan na yan kung anong piliin man natin, kung maging transgender tayo or ano man, transgender or woman transgender, andyan na yan. So, hindi parang walang virus na pumasok sa katawan natin. So, hindi po yung totoo. Ayan, so baseless po talaga ang gender pagdating sa kung pwede kang magkaroon ng HIV or AIDS. So ang next question naman po natin, Ma'am Tessa, ang condom daw ay nakakatulong makapag-prevent ng HIV. Is this true or false po? True naman po yan, ano? Ang condom, di ba, yan ginagamit natin na protection during our sexual contact, di po ba? So, pag tama, consistent, ang paggamit natin ng condom, ay hindi tayo mahahawa. Ayan, so ang ganda naman po pala ng yung tulong sa atin ng ganitong contraceptive, hindi lang pala sa family planning, Ma'am Tessa, kundi pati na rin sa pag-prevent ng HIV/AIDS. Ay, ng mga sexual. Yun, lahat ng sexually transmitted diseases. Tama po, Ma'am Tessa. So, saan ka pa? Dapat dun na tayo sa safe na way. So, para sa ating next na question po, or myth or fact, maaaring makakuha ng HIV through oral sex. Hindi, siguro pag nag-oral sex tayo, di ba, na sinasabi nga natin na may mga butas-butas dyan, siguro hindi makakapasok siya, pero ano ba yan, kung laway lang, limpak-limpak, galon na laway mo na bago ka magkaroon ng HIV, ng AIDS. Wala, di ba? Kasi yung virus papasok. Kasi pag ang virus kasi meron na mga silang criteria, Denise, para maging successful ang entry nila to another host. Ganun po. So, kung ang isang virus ay hindi may mga requirements kasi ang virus bago ka makapasok sa another host. Unang-una, kailangan mag-exit muna siya sa isang positive. Pangalawa, kailangan sufficient, tama yung kadamihan. Pangatlo, yung survival, hindi ba siya nainitan kasi dapat hindi initan, di ba? Tapos yung enter, successful naman ang pag-enter po niya sa isang another host. Ayan, so ang dami palang factors, Ma'am Tessa, na kailangan i-consider. Pero nonetheless, need po pa rin syempre natin mag-ingat. So,
Ayan, that's the bottom line. Pero ang next question naman po natin is tungkol sa pagpapatattoo. So yung maaari daw tayong makakuha ng HIV kapag nagpatattoo. Kung nagpatato kasi tayo, Denise, pag tayo gumamit ng infected na karayom, pwede ka po na mahawa. Ano, pero di ba kaya sabi ko, may mga criteria bago makapasok ang virus. Doon lang tayo mag-stick sa mga criteria kung para maging successful na makapasok ang virus. Ayan, so just like yung nabanggit natin na myth kanina, yung tungkol sa oral sex, same din siya sa pag nagpatattoo. So it's not enough na masabi natin na sure ka na magkakaroon ng HIV or AIDS. So next question naman, next myth or fact naman po, Ma'am Tessa. Maaari akong mahawaan ng HIV sa pag-ubo o pagbahing. Ay, hindi po yan. Totoo na naman, di ba? Lumabas na sa virus, yung virus, hindi po yan totoo. Di ba? Hindi totoo yan. So hindi pa rin po siya pasok doon sa ating kumbaga standard. Ayan. So hindi rin po totoo 'yan. So certified myth din yung pag-ubo o pagbahing ay magkakaroon ka ng HIV. So next po ay hindi maaaring magkaanak ang isang HIV positive na individual. Oo, hindi rin yung totoo. Kaya nga may tinatawag tayong one time, big time. Kumbaga, titsyempohan mo lang yon. So, once sa kang PLHIV kasi, person living with HIV, kailangan may adherence ka sa treatment, di ba? Pag nag-adhere ka sa treatment, every 3 months naman kasi yan, o monthly, nagpapacheck up ka naman sa ating treatment hub. So, doon makikita natin yung viral load testing. By the way, ang viral load testing is available din sa atin dyan sa BSLS NRL at sa Bicol Medical Center. So saan ka pa nga, Denise, pupunta? Lahat andito na. Mag-access ka lang ng services, andyan na sila, Denise. So pag ikaw na may adherence ka, kumbaga complete 100% ang adherence mo sa ARV drugs natin, sa every month nagre-refill ka, wala kang nararamdaman, religiously iniinom mo, religiously sumusunod ka na maging healthy lifestyle ang buhay mo, religiously ang iniisip mo kung ano yung mga hindi dapat mong gawin, ay magiging undetectable ang viral load mo, tsaka untransmissible ka na, di ba? Pero hindi ka pa rin gustong sabihin yan, kung undetectable, untransmissible ka, hindi pa rin gustong sabihin niya na mag-i-stop ka na mag-take ng ARV drugs. Ayan, so tama po, Ma'am Tessa, dapat religiously tayong nagpapatingin, nagpapacheck up sa ating mga primary care providers. So lalong-lalo na dito sa usaping HIV/AIDS. So hindi naman ibig sabihin na hindi ka na, anong tawag din, Ma'am Tessa? Yung parang admissible, hindi ka na, undetected, ayun, undetected, ay hindi ibig sabihin na magsa-stop na po tayo ng treatment. So tuloy-tuloy, dapat consistent, dapat sa sinasabi ng ating licensed na physician. So ayan po yung ating mga myths. Pero bago po tayo magtapos, meron pa tayong last na ipasok na myth or fact. So naipapasa daw ng isang HIV positive ang HIV sa kanyang anak. Yun yung sinasabi ko kanina, di ba? 3 modes of transmission. Pag ang pregnant mother ay, ay positive or PHIV siya, tapos hindi naman siya umiinom, nabuntis po siya, pwede po niya yun maipasa sa kanyang anak, di ba? Kasi mother to child transmission. Ayan, so yes, Ma'am Tessa. So it's also a fact din po. So maaaring there is still a possibility na pwedeng mahawaan yung baby or yung anak ng HIV if yung magulang ay meron. So that ends, yes po. Yes po. So ayan, nalaman po natin kay Ma'am Tessa ang ating mga myths or facts tungkol sa HIV at sa AIDS. So karamihan nga po nito ay masasabi nating myth dahil ang HIV po or AIDS ay may mga standards o yung tinatawag nating mga factors na pwede tayong mahawa or yung mode of transmission, iba-iba naman sila. So that ends our first part po ng ating mga katanungan tungkol sa HIV/AIDS.
At later on po ay yung second na ating part ng ating mga questions. So makakasama pa rin po natin si Ma'am Tessa at tumutok pa rin tayo sa ating chikahang pangkalusugan.